And here we go guys, magsasign in lang po kayo. Click nyo lang po ito, may makukuha kayong accept. At wow, ang ganda tunog, parang cosmic plate. Click nyo lang po yan, and may diamond na kayo. At may token. Pwede nyo gamitin yung token sa pang-spin. At para makakuha pa kayo ng ng token na pang-spin nyo, dito lang po sa mission. Ito, may mga tawin dito. Mag-mission lang po kayo dito. Yan. Pagkatapos guys, mayroon pang mga coming soon dito. I think yung nasa yung yung mga antaw doon. Di ba pag bago ka maglalagin, meron ka makikita ng mga mga babae doon. Siguro yun yung coming soon. Let's go. Punta na kaagad tayo sa supply. At mag-i-spin na kaagad. Ang tagal. Dito muna. Dito para sa pinakababa yun. 17, hindi umabot sa 95. At guys, dito po yung countdown niya. Pag natapos po yung 6 days, wala na po itong parang 7 days lang yung anniversary. Parang isi-celebrate nila ng 7 days. Pero I think itong mga skin dito magbabago kada araw eh. Tara, mag-spin na. Unang spin. Ay! Wait lang, co-convert ko guys. Pwedeng i-convert ang Pwedeng i-convert to eh. 20. What? Wag na. Grabe. Akala ko may bonus pa. Wala. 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 Pwede na rin guys. Bilis pa nga. Bilis pa sa uli yun. Oo nga. Kaya nga. Let's go, mag-spin na tayo sa dragon. Baka may ma-dragon tayo. Wait lang. PP19, mag-spin tayo sa PP19. Kasi napanood ko si Inbo dito nag-spin. Hindi siya mahirap siya makakuha eh. So, spin na lang tayo dito sa Super Carnival. 15 pa nga. Let's go for the first spin. Pag may nakuha ka, mayroon pang isang spin pag may nakuha ka. 8 pa nga. Uy! Uy, sabi ko lang So, let's go to the supply and rosebursary. Tricks and tips. Wag na tayo mag-super shot kasi natatapalan ni Kobe Bryant. Ay, pati na pa si Kobe Bryant. Natatapalan ni James Harden. At ni LeBron James. So, magano na lang tayo yung reverse. Let's go for the... Okay. So, nag 3-point shot muna kasi karing ginamit. Wala. 3-point shot ulit. Wala. 3-point shot kasi buhaya. Sige, free throw muna. Jump shot. Nag-jump shot sa free throw. Tinuro tayo. Ala, wala tayo magkukuha. Sabi nun, tinuro tayo eh. Uy! Here we go. Alas may nakuha tayong ganyan. Sa main account natin guys yan So, makakakuha tayo. So, gagamitin natin yung mamaya sa gameplay natin. Main account pa natin yan guys. I-data import na lang natin. Wala na tayo makukuha kasi binigyan na tayo eh. Oh my gosh guys. Ang lakas talaga ng jump shot ni So guys, grabe. That means nice, very nice. Huwag na tayo mag-PC America kasi gagawa na tayo ng gameplay. Sobrang haba na ng video natin. So, i-data import na po natin guys. Una lang, para ma-data import nyo, malipat nyo yung mga skin nyo mula dito sa kabilang server, papunta sa main server nyo. Magpunta lang kayo sa main server nyo. So, kita-kits po tayo sa PC. So, here we go guys. We are back to another video of spending tricks mga kaibigan. Data import na po natin. At anong episode na to? Episode 5. Episode 6 pala. So, episode 6 po guys. Ngayon, nag-spin na po tayo dito. Wala po tayo nakuha mga kaibigan. Dito na po yung main account ko. Pupunta lang po ako para ma-data Hindi, huwag natin asusin yan. Mag-data import lang po. Punta tayo sa depot. Item. Data import. So, meron na po tayong skin ng level 3 helmet ng libreng-libre natin nakuha guys. So, ito na po siya ang itsura ng level 3 helmet guys, diba? Pero makakalata nyo yan kung may data import. So, punta naman po tayo sa bag kasi yung bag ko papalitan na natin, bag 3 ko. So, ito na po siya guys.
napalitan na yung bag 3 natin na ganito. Ito na lang bag 3 natin. Ang gusto ko sanang mapalitan yung bag 2 eh. Kasi ayaw ko tong bag 2 na to. Parang may itlog sa likod. So guys, papaliwanag ko po ang data import. Ang data import po guys, pag naglaro na po kayo, pag nag-quit po kayo, babalik po yun sa dati. So pag nag-login po ulit kayo, maglalaro at gusto nyo ulit gamitin yung skin na nakuha nyo sa kabilang server, tas naglalaro po kayo, tas hindi nyo po dinata import yun, hindi nyo po magagamit yung skin. Kailangan nyo pa ulit i-data import. Sa madaling salita guys, tuwing nag-quit kayo, nawawala yung data import. Pag maglalagin kayo, kailangan nyo po ulit i-data import para magamit nyo. Kasi parang hinihiram nyo lang po yan sa kabilang server. So, gets nyo guys? So, magpapakita nyo po kami ng matinding gameplay mga kaibigan. Kita kits sa episode 7. So, here we go guys, back from another video of Rules of Survivor, and this is episode 7 mga kaibigan. So as you can see, nakikita nyo po itong ulap na to, at ito po yung nakuha rin po natin sa pagdi-data import at saka spending tricks po natin na ginagawa. Kung gusto nyo pong malaman kung paano ko ito nakuha, bumalik lang po kayo sa nakarang video ko kung nag-spending tricks po ako nung namimigay yung Ross ng 200 diamond. Okay, so baba tayo sa kahit delay na, baba tayo dyan. Papakita ko lang guys kung ano yung itsura ng bag 3. Kahit alam kong mayroon na kayo nun. Kahit alam ko mayroon na kayo nun at saka yung helmet. Siyempre wala pa ako nun, di masaya ako. Siyempre masaya ako, wala pa ako nun eh. So may kalaban po tayo guys. At isa lang po siya. Pero nauna po siyang pumaba. Kaya ang gawin po natin oh my gosh, nasa kabila rin. Oh my gosh. Uy, oh my gosh. Ito pa yung tsura ng ating bag helmet level 3 mga kaibigan na. So nilulus na po tayo. Uy. Grabe guys. Nice game. Nice game sa inyo mga boss. Nice game sa kanila. Partida yun, no? Wala pa tayong scope. Hindi tayo. Ay, marami pala. Marami guys yung nakakalam. Uy. Minus siya guys. Baba ka agad tayo. Ano? Uy, ginawa ko. Kasi panataman ka na nga dito. Patros na guys. Nice game mga boss. Nice game. Grabe.
Ay, sorry. Sana hindi mo kami pinuntahan. Ay, sorry po. Mag-shoot ka na dyan. Mamaya. Bilisan mo. Nagagalit na yung ano dyan, no? Tayo guys. Tayo magpapaakit. Let's go.